May mga baak akong nakita sa Cagayan, Ilagan, Nueva Vizcaya. Kapag tinatanong mo sila, sagot walang jowa. Kaya kinakantsawan kang baak ka, baak ka, baak ka. Kaya kinakantsawan kang baak ka. Oray di nakayat, tana pangita, na makaruprupak ti karag. Inchis chismis na, nga na bang sita, barkadam katkatawahan na. That's why we have an election, to elect our delegation. Take good care of their position, so that no graft and corruption. If we have an occasion, everybody have a dedication. Ni Mr. nag-recreation, ni Mrs. nagkonsumisyon. Mayat hatoy ngay na inkansyon, kaslaak metla naka-indiksyon. Aga sa may parit itinasyon, nga makita met ti satisfaksyon. Agamit kay ti proteksyon, tapnuhan aglubo ti populasyon.